Welcome back po mga moms for another fun episode. Ako, kumusta Mami Jong? Well, okay lang naman ako. Na-enjoy ko yung last episode natin, yung Let's Organize. At least, natutunan naman ako maging organized na kahit pa paano. Diba? Nakakaloka. I love our guest that time, diba? Galing sila, no? Super. Lalo na yung nurse, si Jeff. Nako, kumustahin naman natin. Nako, Mami Tess, nasan ka na? I think she's in Australia. Wow! Social! Social! Sino kasama? Si Ding Dong? Oh. Naman. Nahiya naman tayo. Magkasama sila ngayon. Sana bumalik ka na at yung pasalubong namin. Yes, Mami Tess, pasalubong Gusto ko ng kangaroo. Ikaw, aborigine. Ay, ano tawag doon? Ano tawag doon sa mga native, nila? Sige, baby kangaroo na rin. Anyway, ang tawag natin for today, mga single moms. Ayan. Oo. Siyempre. At meron tayong bisita mamaya. Oo. Matapang na magsasabi ng kanyang experience as a single mom. Yes, correct ka dyan, Mami Jong. Naku, talaga namang nakakatuwa kasi, alam mo mga single moms natin, isa yan sa mga strong na taong kilala ko kasi talagang nanay na, tatay pa. O, diba? Kaya naman po sa pagbabalik po ng Moms the Word, ayan, chikahin natin ang ating guest. Naku, dito lang po, tumutok kayo sa nag-iisang talk show ng mga mommies. Pati na rin ng mga daddies. At ng buong pamilya. This is Moms the Word.